Madali ah. Kaya may nagmamadali. Iingay ng mga tambutso ninyo. Ay, ganda tayo ng gas dito sa ano. 2 bars na lang kasi. Doon sa Flying V, mura doon. Ito, yung mga busing yung pinakamura na ano. Tayo kasi baka may kamote. Ha? Ano? Hmm. Baka ayaw mo na sumakay dito ah. Bakit? Yung ibang takbo. Sanay ka na kasi sa Inmax. Makabok pa yata nito ah. Tayo sa kabila. Tapos na. Tapos na eh. Saan ba? Dalawa lang yung ano. Tendan. Ah, yan. Banti na. Yan pula po. Full tank. Opo. Sige po. May sukli mang. Sukli. Ah, mga boss, tuloy tayo. Full tank. 2 bars tayo kanina. 200 na yung binayaran natin. Full tank pa. Wala dito eh.
na tayo mga boss. Paakyat na tayo dun sa pakalampas natin dito sa sinturo ng Taytay. Yung Tianggian mga boss sa Taytay. Ito, sa banda. Pasok dyan. Ito dun lahat. Gusto nyo mamili ng ano, mga damit. Damit pambata, lahat ng klase. Dito na. May night market din dito mga bossing. Ay, pasok ko dyan, one way dyan. Naku pong tricycle na. Mga abuso din. Pag umaga dito mga boss, bibihira lang yung mga bukas na. Ilan lang. Pero pag gabi, dami. Night market sila. Dito lang naman tayo. Palingki. Medyo matraffic. Pero ano lang naman to. Maiksi lang naman. Ay. Okay, lusot na tayo mga busing. Aakyat na tayo ng ano, papuntang Antipulo. Sige, banat. Dito banda mga busing, maluwag yung kalsada dito. Tama lang yung takbo natin kasi may mga tumatawid. May mga ano, SM City Taytay, mga busing. Gamitin nyo yung bike lane. Sa gitna pa kayo.
Busing. Ito. Okay. Sige, tawid. Doon daw po yung sakayan, sabi ng ano. Bago tayo sa clutch ha. Dito na tayo mga boss sa Ortigas Avenue. Extension yata to. Diretso na tayo akyat ng ano, simbahan. Uh, ah. Mga gusto ng mga nagbabike papunta dito kasi yung mga akyati na to ay ensayo sila. Tayo naman ang mga nagmumotor ay gasto sa gas, pag-akyatan, which is normal naman. Siyempre, bumili ka ng motor eh. Kailangan mong karga ng gasolina. Ay, ganda magmotor pag ganito, walang init. Init lang ng ulo ang mayroon. Almusal sila, buddy. Kaya na tayo kakain ng persimba. Hindi pa talaga nitong ating kabayo mga busing. Hindi nagbabago yung persta. Welcome sa Antipolo mga busing. Ha? Ano yun? Yung tinuro mo ma? Hindi ko napansin yun ah. Banat. Iwanan tayo naman ma. Pinakabilo sila. Ay!
Welcome sa Beverly Hills subdivision lang. Wag muna, boss. Kami muna. Yan. Ah, miskin talaga gamitin tong ano natin. Ganda ng tunog ng makina. Tambutso. Ganda. Yan na tayo mga busing. Stop daw, sabi ni boss. Okay. Oops. Sige. Tawid. Pagbigyan natin. Para pagbigyan din tayo. Ganun lang. Wala na naman. Bata o. Hawak bibi sa papa mo. Hanap tayo ng parking mga busing. Sa may ano, malapit sa simbahan. Unang tatawid. Ayun. Bakante. Mababa muna. Diyan lang ako. Diyan sige kong parking mga busing. Mga boss, hanggang dito na lang yung ano natin, video.